Diba? Lato ni. Bebe, na kayo sa lato-lato ko. Bebe, naga. Oh, ayaw ka huno. Ayaw ka huno. Lato-lato sa Saudi. Diba? Nasa Dina, sa Diyo na pala Clorox. Never mind sa Dina. Basta lato-lato na ko Lato-lato sa Saudi. Sa naman, nagluto na to. Huwag na to na kay makit-anta.